Jack, batang-bata pa yan, tinuturuan niya na ng climate change. April 20, 2020, isang kinatatakutang balita ang dumating kay Cecil. Nagdadasal ka lang, iniisip mo, he's okay. Bigla na lang tumawag ang anak ko. She was breaking it and that was the worst time in my life. Napakasakit. Hindi ko alam, basta sumigaw na lang ako. Hindi ko akalaing mawawala siya. Hindi ko man lang nahawakan. Hindi man lang nahalikan. Sabi ko, ang daya-daya naman. Bakit ganun, no? You didn't even give me time to talk to him. Para kay Cecil, napakasakit isipin ang katotohanan kasali sila ng kanyang asawa sa mga unang tinamaan ng virus noong nakaraang taon, kung kailan pasimula pa lang din ang pagtuklas ng bakuna. Kaya naman isa siya sa mga masugid na tagapagpaalala ngayon sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang programa sa radyo tungkol sa halaga ng pagbabakuna na tutulong sa pagsupil ng COVID-19. Kung nakikibaka ka, meron ka dapat armas, di ba? So your weapon really should have been the bakuna. Ako nga dahil takot na takot ang aking mga anak. Tinanggal ang kotse, tinanggal ang driver para nga hindi ako lumalabas, ano? Because na-trauma sila sa biglang pagkawala ng kanilang tatay. Marso 2021, kasabay ng unang anibersaryo ng pagkakaroon ng sakit ng mag-asawang Alvarez, nagsimula na ang pagbabakuna sa Pilipinas. Pero hindi naging madali ang paghikayat sa mga tao na magpabakuna, lalo na sa mga senior citizens. Nandyan yung wait and see attitude natin, di ba? Kasi nag-uumpisa pa lang. Tingnan ko muna, pag marami na, at saka tayo susunod. May mga isip ang ating mga senior citizens noon, wag na ako, yung mga anak ko na lang, yung mga kapamilya ko na lang, mamamatay din naman, I don't need it. So yung mga ganon na mga dahilan kung bakit hindi tayo nag-arangkada doon sa ating mga pagpapakuna ng senior citizen. Umpisa, hirap na hirap yung dumating yung mga Sinovac, tapos may konting Pfizer. Tapos may 3 million na dumating na AstraZeneca, yun pang matatanda. Marami nang nabigyan ng bakuna. And then sometime in June or July, dumating yung 1 dose na J&J. Mga 3 million din na yun. Kasi 1 dose lang yan. Iba-ibang lokal na pamahalaan, may kanya-kanyang promo. Pangkalahatan, meron tayo yung bakuna raffle, may mga bigas. Yung kasama nila sa bakunahan center ay babakunahan din. So we went through all those different strategies. Sa NCR, specifically, halos 68% na po ng master listed nating senior citizens ang nagkaroon na ng first dose at mga 63% po yung nakapag-second dose na. No? So, from the last few months, tumaas na po siya, pero gusto natin mas magsibo pa po tayo sa pagbabakuna sa senior citizens. Para kay Yuse Kabutahe, anumang variant ang dumating sa bansa, mainam na rin na may dagdag proteksyon ang mga Pilipino, lalo ang mga nakakatanda para hindi maging kritikal ang kondisyon sakaling tamaan ng COVID-19. Ang datos ng DOH ay nagpapakita na 8 out of 10 COVID patients admitted in hospitals are unvaccinated. 65% yung mga nagkakasakit ng seryoso at namamatay ay 60 years old and above. So ang ginawa natin ngayong target, sana 54 million ng ating mga 12 and above will be vaccinated by the end of this year ng at least 2 doses para at least mataas yung ating population protection. Kaya ang ilan sa ating mga lolo't lola, rumes bakuna na. Naman ko yung mga apo, magkuhan kong handle ko nila usahay. So may nang kanang vaccinated ko kay at least dili ko makuanan sa sakit. Hindi ko alam kung sino ang kahalubilo ko. Malay mo mayroong COVID, at least protektado na ako. Napakahalaga and science tells you that. Kasi hindi naman pwedeng superstition. Ang mahalaga, alamin mo talaga kung anong tama at ipatupad. September 23, 2021, natanggap na ni Cecil ang kanyang second dose ng bakuna.
At bukod sa booster shot, buong pag-asa din niyang inaabangan ang bakuna sa mga bata sa susunod na taon para makapiling at makayakap ulit ang kanyang mga apo. Nagdadasal ako, sinasabi ko, Dad, alam mo naman, mahal na mahal ka namin. Hindi namin bibitawan kasama ng iyong mga anak. Pati na ang mga apo mo paglaki nila na itataguyod ang lahat ng iyong pangarap para sa ating bayan, para sa mundo. Katulad ng sinasabi niya, magwawagi. Venceremos, always magwawagi kung tama ang iyong ipinapatupad. Hindi man natupad ng kanyang asawang pangarap nilang maisapubliko ang kasal sa simbahan o magkasamang masaksihan ang paglaki ng kanilang mga apo, naniniwala siya na kasama pa rin niya sa puso't isipan si dating Senador Sonny sa pagharap sa mga susunod at natitira niyang laban sa buhay. Sabi ni Cardinal Tagle, when he sent his condolence, sabi niya, at least be grateful or appreciate that you were blessed with this life. We had these great moments, precious memories. I can relive all of the days, the years that I grew with him. We fought the battles together. Ganun ang feeling ko na nandyan lang siya nasa likod. Katagalan, habang dumadami ng pasyente, tapos nagkakasakit na rin yung mga kasamahan namin, na kukulang na rin yung tauhan, medyo mahirap na din. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 11:30 ng tanghali. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin niyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saidanom at Bilay.
ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saidanom at Bilay. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho. Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong lapada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho! Magbangong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada! Sangobion, tukoy pag-ibahin. Sunong tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ajerico Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. Aksyon Radyo! Kaya natin to. Pinapatupad ang lockdown sa Wuhan? Simula pa lamang noong December 2019 ay nagbigay na ng babala sa mga residente. Simula nang matuklasan ang novel coronavirus noong mga huling buwan ng 2019, maraming ospital ang naging alerto na sa pagkalat nito. At nang makapasok nga sa Pilipinas ang bagong sakit, Marso ng nakaraang taon, ilang pagamutan ang ginawang referral institution ng DOH para sa mga COVID patients. Isa na rito ang Quirino Memorial Medical Center kung saan naka-duty sa laboratorio si Dr. Erwin Pascual. Hindi pa alintana noon ni Doc ang epekto ng paparating na pandemya. Pathologist, isa raw to sa pinakamagandang profesyon. Gawa ng hindi masyadong makikisalamuha sa pasyente. At the same time, para sa matutukan yung pamilya. Kami ang nagte-test ng mga dugo nila, ihe. Nung unang time na nag-lockdown, medyo
maluwag. Wala naman masyadong pasyente noon. No? Katagalan, habang dumadami na yung pasyente, tapos nagkakasakit na rin yung mga kasamahan namin, na kukulang na rin yung tauhan, medyo mahirap na din. Kumbaga, mas marami na yung samples na tinetest, hindi na kaya ng mga kokonting taong naggagawa ng testing. Hindi man siya direktang nakikisalimuha sa mga nagpupositibong kaso ng COVID. Dumadaan naman sa kamay niya ang lahat ng samples na maaaring carrier na pala ng virus. Well, yun ay kaakibat ng aming trabaho, no? Pero palagi kaming pinapractice ang personal protective equipment. Palagi kaming nakamask, nakagloves, at nakagoggles. Ang fear ko nun is, yun nga, pinapanalangin ko na wag sana kaming mahawa yung pamilya ko. Pero gaya sa gera, anumang depensa ang ating ilatag, anumang galing ng mga sundalo, hindi po maiiwasang may casualty. At sa mga sitwasyong ito, ang mga doktor at nurse na lumalaban sa virus ang naging fallen heroes. 114 doctors have died so far this month with 38,000 new infections. Unfortunately, kahit kami, kahit dobleng pag-iingat na, nahawahan din. Si Doc Erwin, minsan na ring nagka-COVID. Naging kritikal pa nga ang kanyang sitwasyon. Ang kanyang asawa na Dr. Dean at maging ang kanyang mga anak ay nahawahan din ng virus. Pero ang pinaka naging dagok sa pamilya niya ay nangdapuan ng nakahahawang sakit ang kanyang ina. Ang nangyari is, 1 linggo na pala may sakit ang nanay ko. Hindi ko kasi alam dahil tuwing maga at saka gabi ko lang siya nakakausap. Tuwing maga kapag ihahatid ko na yung anak ko para alagaan niya. At tuwing gabi, dahil para kunin ko naman yung anak ko dahil tapos na kami sa trabaho. So ganun palagi. Dahil likas nga sa mga magulang ang pagiging matiisin, ay hindi raw nagsabi agad ang kanyang ina sa nararamdaman nito. March, no? So on a Friday, sabi niya, Bayet, hindi na ako makahinga. So, nag-alala na ako. Tinawagan ko yung kapatid ko na sabi ko, dali na kagad natin sa ospital para matesting. Habang nahihirapan para sa sarili niyang buhay, lumilipad din ang isip ni Doc Erwin sa kalagayan ng kanyang ina. Hindi na ako makatayo. Kung ano yung nakita ko yung time na sumisingap yung nanay ko, ganun na rin ako. Sumisingap-singap na rin ako. Sa kasamaang palad, binawian ng buhay ang kanyang ina. Mabilis sa mga pangyayari. At ang masakit, abo na lamang ang inabutan niya sa minamahal na magulang. Ang huling araw na nakita ko siya is yung Friday kung kailan siya sinugod sa ospital. The regrets is hindi ko man lang siya nakausap for the last time, no? Or wala siyang nasabi sa akin, pamamaalam man lang. Siyempre, sabihin ko, mahal namin siya. Mahal kita. Mahal ka ng buong pamilya. Hindi naman daw maiwasan ni Doc Erwin na isipin kung ang pagiging doktor nilang mag-asawa ang naging dahilan sa pagkawala ng kanyang ina. I cannot discount the fact na ako ba, yung asawa ko, yung mga anak ko, or siya mismo, there's no way to find out. No? Ngunit kahit dumaan sa trahedya ang kanyang pamilya, hindi nagdalawang isip si Doc Erwin na ituloy ang kanyang misyon. Ito'y ang tubdin, ang tungkulin na gamutin ang bayan mula sa COVID-19. I'm very thankful na I've survived the COVID. No? As in, tulong-tulong yung buong pamilya just to move forward. Sa pagbabalik ni Doc Erwin sa ospital, hindi lang sariling pamilya ang ramdam niyang laging nakaalalay. Nandiyan rin daw ang pamahalaan na handang sumuporta sa kanilang mga pangangailangan. Kung masasabi ko talagang it's all-out support. From the first na nag-lockdown, yung PPEs, that's very critical, yung mga masks, mga face shields, no? Palagi nandyan, no? So lahat naman ng suporta na, lalo ng DOH sa hospital, would I say is suffice more than enough naman, no? Tiniyak ng DOH na may katumbas na tulong ang pamahalaan sa lahat ng sakripisyo na ipinagkakaloob ng ating medical frontliners. Itong mga benepisyo na binibigay
ng ating pamahalaan sa lahat ng mga healthcare workers. Ito po yung unang-una, yung Active Hazard Duty Pay. Pangalawa, ito yung tinatawag naming Special Risk Allowance na binibigay sa both public at saka mga private healthcare workers. Pangatlo, yung Meals Allowance Transportation. At pang-apat, yung life insurance. Bagamat nagkaroon ng kaunting gusot sa pamamahagi ng benepisyo para sa health workers, meron tayong mga 426,000, 727 healthcare workers na eligible po para mabigyan ng special risk allowance. Malaking pondo pangangailangan. So isa yung dahilan kung bakit nahirapan na ng Department of Health. minsan na rin nating tinalakay sa public briefing ang usaping ito. Kumusta po yung pag-aayos ninyo ng pondo para sa SRA ng mga health workers? Maipapamahagi po ba ang benefits ng adult frontliners sa 10 araw po na palugit na sinabi ni Pangulong Duterte? Paglabas ng pondo, ina-expect namin na ngayon pwede na namin matapos yung final release documents at matatanggap na ng DOH ngayong araw na to. Agad na naman itong sinolusyonan ng DOH. Ito medyo dumami ho na ibigay po namin na SRA. Kabuuan ng mga healthcare workers na nakatanggap ng special risk allowance ay 494,840. At ang halaga ho nito na ibigay ng ating pamamalaan sa mga operating units, both public at private, ay nasa 7.9 billion. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sakit ng likod ko, Han. Pati ulo ko, sakit. Tamang-tamahan. Nakabili na ako ng Zed Panyawan Liniment Oil. Lika, hilutan ko ang likod mo at haplusan ko ang ulo mo. Ibang klase talaga tong Zed Panyawan Liniment Oil, Han. Ang pango. Tsaka ang sarap sa pakiramdam. Giginhawa ka talaga. Pasok na ako, Han. Oh, kumusta ang pakiramdam mo? Okay na. Alagang Zed Panyawan Liniment Oil yata yan. Zed Panyawan Liniment Oil, a quality product of Zed Marketing. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano'n na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Salamat sa iyo. Aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College. Ang
pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanso. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Tuwing Sabado, alas 4 ng hapon at Linggo, alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Nais kong ipaalam na ligtas ang bakuna. Kaya magpaalam na sa maling haka-haka. Nais kong ipaalam na anumang brand, effective. Kaya magpaalam na sa paghihintay. Dahil dagdag proteksyon ang kailangan. Magpaalam na sa pangamba. Ipaalam sa iba ang halaga ng bakuna. Kapag may bakuna, COVID ay mas kaya. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from the Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Si Ronald Paloma ay 8 taon nang nagsiserbisyo sa QMMC bilang hospital staff. Isa siya sa mga nakatanggap ng benepisyo mula sa gobyerno. Pagdating naman sa suporte ng pamahalaan sa mga health worker, sa akin naman parang feeling ko hindi naman din sila nagkulang. Kasi nagkaroon nga sila ng mga project. So, wala ng empleyado dito. Dahil sa malasakit at bayanihan na umiiral sa ating mamamayan, lalong lumalakas ang loob ng ating mga frontliners na tapusin ang COVID. Filipinos are very hopeful people. There is still hope. At para mas handa sila ngayon na sumabak sa laban, may dagdag silang sandata, ang pagpapabakuna. Dito nga'y naging prioridad pa rin ang mga manggagawa ng mga ospital na mabigyan ng karagdagang proteksyon. Sa targeted population natin na 1.6 million na healthcare workers, nakapagbakuna na kami ng 1.9 million. So in other words, 118% na po yan ang ating pagbabakuna at nakatanggap na rin yung mga healthcare workers natin ng mga booster doses. Sa ilang buwan ng pagtuturok ng bakuna, kinakitaan na talagang vaccine works. Batay na rin ito sa paghupa ng bilang ng mga dinadalang pasyente sa ospital na may malalang health condition. Napansin po natin na 84% na na-discharge sa mga hospitals for COVID ay unvaccinated o walang bakuna. Mababa na nating mga bilang ng kaso ng COVID-19. Sa ating utilization rate ng ating COVID bed allocation sa buong bansa, nasa low risk na po tayo. Mahaba man ang lakbayin natin patungo sa inaasam na COVID-free country, ay pasasaan ba't makakarating din tayo sa panahong yon. Basta laging magkakapit-bisig, walang maiiwan, makakabangon din ang Pilipinas. Pangbuhay nga, ang tao, diba, hanggat may buhay, may pag-asa. Siguro tong pandemic na to, siguro malalampasan din natin to. I'm sure babalik naman din tayo sa normal. Well, yung lahat ng freedoms na nawala during the COVID, after this pandemic, it's time to relax, no? To enjoy those. We know that life is short. You'll never know kailan ka kukunin, no? Kailan ka mawawala. Always live life to the fullest. Kasi unti-unti, yung capital namin para sa business, na-consume namin. So sabi ko pa, ang masamaan nito, pagdating ng pwede na open na ulit, wala na tayong papaikutin.
developing stories in the country and around the world. Numbers, facts, insightful analysis, and context on information for a better perspective. The latest news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night. Only on PTV News Tonight. Business na kukonsume namin. So sabi ko pa, ang masama nito, pagdating ng pwede na open na ulit, wala na tayong papaikutin. Dito sa shoe capital ng bansa, natagpuan namin ang 54 na taong gulang na si Mang Alejandro, isang asawa, tatay at full-time entrepreneur. Kasi po akong probinsyano from Bicol. Nung nakapagtapos ako ng 2 years technical drafting, punta agad ako ng Manila. May nagsabi sa akin na pag marunong ka mag-drawing, sa Marikina kikita ka. Tama-tama nun, may nagsimulang manpower dito ng pattern maker, nag-aral ako. Then after 1 week, nakapasok na ako sa isang kumpanya dito sa Marikina. 8 taong namasukan bilang empleyado sa paggawa ng sapatos si Mang Alejandro hanggang sa naisip niyang pasukin na rin ang pagninegosyo. Marami tayong mga design ng tsinelas. Ito yung tinatawag na slides. Ang presyo ng mga tsinelas ko, pareho. Isa lang, 400 lang po. 400 po lahat ng sleepers. Tapos yung mga sandals, 550. Yung nag-initial po na namin na 100,000, saglit lang siya na doble hanggang lumaki na yung puhunan namin. Dumamin tao ko, mabot pa kami ng 100 empleyado. Subalit nang pumutok ang COVID-19 pandemic tulad ng libo-libong mga negosyo, maliit man o malaki, hindi rin nakaligtas ang paggawaan ng sandalyas ni Mang Alejandro nang magpatupad ng nationwide lockdown. Nung in-announce na yung lockdown, ang laking lungkot para sa amin lahat. Sabi ko, sige, 2 weeks lang yan. Okay lang. After 2 weeks, extend na hanggang sa naging umabot na ng 3 months. Merong pangamba na baka hindi umabot yung budget. Hirap din. Kasi unti-unti, yung capital namin para sa business na kukonsume namin. So sabi ko pa, ang masama nito, pagdating ng pwede na open na ulit, wala na tayong papaikutin. Dagdag pa sa mga naging alalahanin ni Mang Alejandro ang pagkahawa nilang mag-asawa sa COVID-19. August last year, nung tinamaan ako ng COVID, after 2 weeks, gumaling naman ako. Kaso yung misis ko naman ang naawa. So na-extend pa rin yung sarado ng gawaan. Pating mga magagawa niya nakaramdam din ng sintomas ng sakit kung kaya't kailangan agad na i-isolate. Yung nagkaroon pa ako ng symptoms ng COVID, hindi naman po gaano masyadong nahirapan kasi di nila ako pinapabayaan ng boss ko. Tinuring po nila akong pamilya. Yung mga empleyado ko na may mga SSS, nakakuha sila ng ayuda. Basta pag mayroong announcement ng gobyerno na tulong para sa mga empleyado, ginagawa namin ng paraan naman. Inspirasyon ko kasi yan kasi ako mismo, dumanas ako ng ganong kahirap. Yung nagdadrive sa akin na ituloy-tuloy, yung lalo pang pagigihin yung pagtulong sa kanila. Kung pwede nga, mas marami pa akong matulungan. Ngayong panahon ng pandemya, mas lumabas pa ang pagiging malikhain at madiskarte ng maraming Pinoy. Ang ilan, sinamantala ang panahon ng lockdown para pag-igihin ang kanilang kaalaman sa pagnenegosyo. Isa na nga riyan si Mang Alejandro na dinala ang kanyang negosyo online. Yung mga seminar sa DTI, ayun yung naka-survive sa amin. Kasi kumpleto eh. Tuturo nila sa iyo paano mapansin sa social media, paano mag-onboarding sa mga online platform. So tinuruan nila kami, tapos ginaguide kami ng mga tao doon. Unti-unti natuto ako through DTI lahat yan. Maraming nagsara na mga malls first few months. Ngayon, para makapagbenta sila ay pumasok sa e-commerce. Ang daming training na binigay ng DTI. Kapartner din ng mga big platforms na tulungan din nating ma-introduce yung mga SMEs na kayang magbenta na sa mga Lazada or Shopee, ay sila rin ay nakakabenta na doon. Sa mga gaya ni Mang Alejandro na bumabangon sa negosyo, nag-alok din sa kanila ang pamahalaan ng suportang pinansyal sa pamamagitan ng Small Business Corporation.
Isa na riyan ang Bayanihan COVID-19 Assistance to Restart Enterprises or CARES program. Ang goal po ma'am ng Bayanihan Cares is really to save the businesses and to save the employee. Talagang dahil po mandato naman po ng Small Business Corporation ang talagang i-prioritize ang MSMEs, tulungan sila mabigyan ng financing programs at mga kaakibat na programa katulad ng marketing, capacity building. Nabalitaan ko na pwedeng mag-loan sa SP Corporation. So naisipan ko na kunin na rin yung pagkakataon na makapag-loan kasi nagagastos yung kapital natin. Nabigyan naman ako sa SP Corporation ng 200,000. So mula nung sinumulan niya noong 2020, ngayon ay nakakapagpahiram na siya sa 6.4 billion peso worth. Nakapagpahiram siya sa mga 36,800 borrowers. Recently, may nilaunch pa tayo yung pang-ayuda sa mga kumpanya na kailangan magbigay ng 13th month pay. So ngayon ay meron na rin tayong napahiram na mga 146 na kumpanya, yung mga micro-enterprise at ang na-loan na nila ay around 32 million. Madalas ring makasama sa mga bazaar na inorganisa ng DTI ang road trip sandals. Yung mga tulong ng gobyerno, na-build up ulit yung confidence mo na tutuloy kayo kasi may dagdag kapital. Yung tiwala naman sa sarili na nabigay ng mga seminar sa DTI, yun talaga yung nag-boost talaga sa amin. Na alam ko yung ginagawa ko dahil sa kanila. Kaakibat ng pagluwag sa kalakalan, hindi naman kinakalimutan ng mga negosyante ang pag-iingat pa rin sa COVID-19. Kailangan nakamas yung lahat ng tao, may social distancing, tapos meron din kami nung pang-test. So nung magsabi na pwede nang magpasok, pinapasok ko na yung 15 kasi malawak yung space namin dito. At nang mabalita ang unti-unti nang dumarating sa bansa ang supply ng mga bakuna kontra COVID-19, lalo lumakas ang pag-asa ni Mang Alejandro na babalik na muli sa normal ang lahat. Sabi ko, magiging safe na tayo. Kaya nung na may bakuna na, sabi ko, salamat sa Diyos. Makakalaya na rin tayo. Ang ginagawa ng negosyo ay talagang tumutulong kami sa mga maliit na negosyante na na-affect dito sa pandemya. Kaya nag-tripartite kami with AstraZeneca and the national government para yung mga bakuna na bibilhin namin. And we have completed that. We have inoculated close to 1.5 million employees from about 467 companies. No? So tapos na yan. Now, first and second dose. No? Yung next level, ang ginagawa namin ngayon, yung mga due already for the booster, that is what we're preparing for. No? Antimano, pag sabi kong pagpa-register tayo online, lahat naman sila willing na. Vaccinated na lahat. Sa kabuuan, umabot na sa higit 70% ng mga manggagawa sa private sector ang nabakunahan na partikular sa NCR. We have a very conducive business climate. Nakikita natin nakaka-recover tayo. Masasabi natin na mas magandang magnegosyo dito sa Pilipinas. No? Na ma-manage yung COVID, tumataas, dahil nga sa tumataas din yung vaccination rate natin. And at the same time, yung economy ay lumalago na ulit. May recovery. Yung prognosis pa nito ay tuluyang magiging safe pa rin. Pagdating nitong December, okay na ulit. Malakas na ulit. So, ang plano namin next year, kung gaganda na ulit talaga yung takbo ng business, balak namin mag-expand. Gawin natin ang dapat natin gawin. Kunin na natin ang bakuna kung ready na tayo sa booster shot para tuloy-tuloy ang pagbukas natin ng economy, and the Philippines will definitely bounce back. Our micro-entrepreneurs, lahat kayo, you'll be able to do well in the year 2022. So mas maasahan pa natin magtutuloy-tuloy ang pagbawas na yan sa kagutuman. Again, we have to manage the COVID by keeping safe. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras, alas 12:02 ng tanghali. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang oras ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Iba na ang buhay di tulad ng dati. Buti nagpabakuna, ako'y mas kampante. Pamilya at empleyado ngayon ay protektado. Huwag nang mangamba, go magpabakuna. Bakuna ko! Back to work now. Balik trabaho. Bakuna all ay protektado. Bakuna, oh. Bakuna all ay protektado. A public service message from Unilam and Manila Broadcasting Company. Man pabakuna tayo, piyan maligyan niya makapawil at trabaho. Man pabakuna, piyan back to work na. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa Dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang karanasan sa COVID-19 ay isang lubak lamang na dapat pagdaanan ng negosyo ni Mang Alejandro sa biyahe patungong tagumpay. Matagtag man, matarik man ang daan, pero ang importante, hindi huminto, gumawa ng paraan. So ang gusto kong ipakita sa mga anak ko, pati sa mga empleyado ko na yung buhay na na-experience natin, dapat mas maganda yung maiparanas natin sa mga susunod sa atin. Ma-inspired sila lahat na gawin ng mas mabuti lagi. Through pagsisikap at dedikasyon. Tuloy-tuloy lang, wag lang titigil. Wag lang titigil, positive-minded lang lagi. Huwag po kayong aalis, magbabalik pa ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Ay kaya natin to. Kaya natin to. Sa taong 2021 po, ang pinakamagandang balita na natanggap ng buong mundo ay ang pagkakagawa ng bakuna kontra COVID-19. Ngunit marami ring issue ang bumalot sa distribution nito sa mga bansang labis na nangangailangan. Pero heto tayo ngayon, ilang araw na lang bago magpalit ng taon, marami-raming kababayan na po natin ang protektado ng bakuna. At upang makibalita sa naging takbo ng mga programa at tatahakin pang plano ng pamahalaan para sa pandemyang ito, makakasama po natin si Presidential Advisor for COVID-19 Response, Secretary Vince Dizon. Magandang umaga po, Secretary Vince. Magandang umaga, Yusek Rocky. Magandang umaga sa lahat ng taga-panood natin. Opo. Secretary, kumusta po yung vaccination rate natin sa ngayon in comparison po sa target job rate ng pamahalaan by year-end? Naabot na po ba natin ito? Maganda naman, Yusek Rocky. Nung nakaraang linggo, nakaabot tayo ng isang napaka-importante at napakalaking milestone. Lumampas tayo ng 100 milyong doses na na-administer. Maraming nagsabi na hindi natin kakayanin ito at dahil din sa kakulangan sa supply nung unang parte ng 2021, talagang kahit tayo nagduda kung kakayanin nating maabot itong milestone na to. Pero dahil sa pagtutulong-tulong nating lahat, naabot natin yung napaka-importanting milestone na yan. Ngayon, meron tayong ikalawang milestone na gustong maabot. Ito nga na makapagbakuna tayo ng 54 million sa mga kababayan natin hanggang second dose or fully vaccinated Filipinos na aabutin ng 54 million.
Sa ngayon, nasa almost 44 million tayo. Kulang tayo ng mga 10 milyon. Dala na rin ng mga delay natin dahil sa napakabigat na pinsalang dinulot ng bagyong Odette, lalong-lalo na sa Visayas at sa Mindanao. Pero pinipilit pa rin nating maabot ito. So kailangan lang medyo mag-ramp up tayo ng mga pabakunahan natin, lalo na ng second dose nitong mga susunod na araw, natitirang araw ng 2021. Opo, Secretary, ilang setbacks din po yung naranasan natin sa pagbabakuna. Noong una po ay nagkaroon ng kakulangan sa supply ng bakuna, vaccine hesitancy. Ngayon naman po itong bagyo. Paano po ito i-address ngayon ng gobyerno, Secretary? Alam mo, Rocky, magsasampung buwan na ang ating vaccination effort. Hindi madali ito, unprecedented itong ginagawa natin. At kahit papaano napapagod na rin ang ating mga healthcare workers. Pero kailangan wag tayong mawagan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang tayo. Alam kong pagod na lahat, pero hindi tayo titigil hanggat hindi natin maabot itong mga target natin. So yun ang gagawin natin sa susunod na mga araw. Paigtingin natin ang ating pagbabakuna. Yung ating mga area na tinamaan ng bagyo, syempre hindi natin ma-expect na magbakuna sila dahil na busy sila sa relief at sa rehabilitation. Pero yung mga ibang lugar naman na hindi na tinamaan ng Odette, talagang dapat paigtingin natin. At tuloy-tuloy lang tayo. Ang priority natin ngayon, lahat ng second dose at pinaprioritize din natin yung Janssen vaccines natin dahil isang bakuna lang, isang dose lang, fully vaccinated na ang ating mga kababayan. Opo, sa kabila nga po ng mga setbacks na ito, masasabi bang natupad pa rin at nahigitan ng pamahalaan po ang lahat ng plano nito para somehow malampasan natin ang COVID-19? At Secretary, habang ginagawa natin ito nga, merong banta ng Omicron na nabanggit nyo nga rin po na dapat mas lalo pang magpabakuna ang ating mga kababayan dahil dito. Alam mo, malaki na na-achieve natin at hindi lang sa pagbabakuna, kundi kitang-kita natin sa mabilis na pagbagsak ng mga numero ng COVID cases natin. In fact, yung ating positivity rate, yung porsyento na nagpo-positibo, sa lahat ng tinetest natin ay mas mababa na sa 1%, nasa 0.8%. Napakalaking accomplishment to ng ating bansa. Pero gaya ng sinabi mo, Yusek Rocky, nandiyan pa rin ang COVID, lalong-lalo na itong babala ng Omicron variant na talagang delikado talaga. At sinasabi nga, ang solusyon ng talaga dito ay yung pagbabakuna at yung pagsusuot ng mask at pag-iingat. So sa mga kababayan natin, unang-una, yung hindi pa nababakunahan, magpabakuna na po kayo. Marami pong Janssen ngayon. Isang shot lang po ng Janssen, fully vaccinated na kayo. At yung mga hindi pa nakakakuha ng kanilang second dose, siguraduhin yung pumunta na kayo ng kusa sa inyong mga vaccination sites, sa inyong kanya-kanyang mga lugar at kunin nyo na ang second dose ninyo bago magpasko, bago magbagong taon. At doon naman sa ating mga kababayan na eligible na para sa booster, magpa-boost na po kayo. Yun lang po. At tuloy-tuloy pa rin ang sabi nga ng ating mahal na Pangulo, mask, hugas, iwas, plus bakuna. Alam mo, mas madaling magpabakuna, mas murang magpabakuna kesa ma-ospital, kesa ma-quarantine. So sana makinig ang ating mga kababayan. Delikado po ang Omicron variant. Secretary, pero ano naman daw po yung expectations natin to accomplish by next year in terms of vaccination? Lalo na sinasabi natin, sana madagdagan pa, gumanda yung ating takbo ng pagbabakuna, pati yung booster shots at third dose ay magiging main focus po ng pamahalaan. Pag ito po ay nabigyan daan lahat, ano po yung ine-expect na mangyayari na sa atin? Ang kagandahan nitong sitwasyon natin ngayon at papasok ng 2022, wala na tayong problema sa supply. Napakadami na nating bakuna. So, ang kailangan natin gawin ngayon, unang-una, kailangan paigtingin natin ang pagbabakuna, lalo na yung mga wala pang ni isang dose. Uunahin natin yan. Ikalawa, kailangan yung mga second doses, bumalik na ang ating mga kababayan para kunin ang kanilang second dose. At ikatlo, kailangan magpa-booster na yung mga kababayan natin na nakakuha na ng 2 dose. Secretary, kung magtutuloy-tuloy din ba daw po yung bakunahan na bayanihan program? Tuloy-tuloy po yan, Yusek Rocky.
Kailangan talaga paigtingin natin to at plano gawin natin yan buwan-buwan. Alam nyo, ang pagbabakuna, tuloy-tuloy na po ito. Dahil nga sinabi nga ng mga eksperto, itong COVID-19, lagi na lang siyang nag-mutate, lagi nagkakaroon ng mga iba't ibang mga bagong variant. Ito nga, nakikita natin, yung Omicron variant na nakakatakot, mas nakakatakot pa sa Delta variant. At kailangan nga dito, kailangan naman ng booster shot. At dati, sinasabi nila, pwede ka magpa-booster 6 months. Ngayon, dahil nga sa threat ng Omicron, ang sinasabi ng mga eksperto, kailangan paigsin natin yan to 3 months. At yun na ang gagawin natin. Kailangan na lang talaga natin kooperasyon ng mga kababayan natin. Huwag kayong matatakot. Mas matakot kayo sa epekto ng mga bagong variant na talagang tatargetin ng bagong variant na ito yung hindi pa bakunado. Opo. Secretary, ilan daw po yung estimated population ng mga kabataan na inaasahan na rin pong matuturukan by next year? Kasama na daw po ba dito yung mga edad na 11 or 11 pababa? 5 to 11. Yeah, siguro by next year, by January, maglalabas na ng EUA ang ating Food and Drug Authority para ma-authorize na rin ang pagbabakuna sa mga below 12 years old, yung 5 years old to 11 years old. Napaka-importante yan. Dahil itong lalo na itong mga bagong variant, syempre hindi bakunado ang ating mga kabataan, sila naman ang tatamaan naman ng COVID-19, lalo na yung mga bagong variant. So yun na ang target natin sa susunod na buwan, sa January. O tapos, Secretary, kung masisiguro po kaya na magkakaroon ng continuity ang COVID response ng pamahalaan at hindi ba daw po ito maaapektuhan ng pagpapalit ng administration by next year? Tingin ko naman tuloy-tuloy, Yusek Rocky, kahit na sino pa ang papalit sa ating administrasyon. Dahil proven na naman na naging epektibo yung ating strategiya na prevention, detection, isolation, treatment, at yung ating pagbabakuna at yung ating minimum health standards. Yun lang naman, paulit-ulit lang at paigtingin lang natin ito. Secretary, how would you rate daw po the overall pandemic response ng Pilipinas in comparison sa mga karatig bansa natin? Ayoko sanang nag-rate, no, Yusek Rocky. Dahil alam nyo, walang bansang makakapagsabi na magaling sila sa management ng COVID-19. Mayamang bansa, mahirap na bansa, pare-pareho tayo ng dinadaanan. Ang importante lang, natututo tayo habang ginagawa natin ang ubod ng ating lubos ng ating makakaya para lang gabanan ito. Pero alam mo, ang maganda na lang is itong patapos ng 2021, napababa natin ang kaso ng mabilis, lowest cases tayo ngayon, pero hindi tayo dapat tumigil at hindi pa dapat tayong maging kampante sa ating mga ginagawa laban sa COVID-19. Kasi once na maging kampante tayo, yan na naman ang mangyayari sa atin. Babalik na naman tayo sa dati na tumataas ang mga kaso. Sana matuto na tayo, wag na natin papayagan ito. Secretary, ano na lamang daw po yung mensahe ninyo para sa ating mga kababayan sa pagsalubong natin sa ikalawang taon ng pandemic holiday dito sa ating bansa? Mga kababayan, sa hirap ng dinaanan natin, ang dami na nating mga kamag-anak, mga mahal sa buhay, mga kaibigan na nawala dahil sa COVID-19. Lahat tayo may kanya-kanyang pinagdaan ng hirap dito. Ang pakiusap na lang po namin lahat sa inyo. Bigay natin ang ating responsibilidad. Kailangan maging responsable tayo. Magpabakuna na tayo. Please, wag na po matigas ang ulo natin. Magpabakuna tayo. At tuloy-tuloy pa rin ang pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay, pag-iiwas sa mga matataong lugar. At kung gagawin natin lahat yan, maniwala po kayo sa amin. Lalampasan din natin itong napakabigat na pagsubok ng COVID-19. Kaya po siguro naman ayaw niyong ma-ospital ngayong Pasko o bagong taon. Kaya magpapakuna na po tayo at mag-ingat po tayo. Mag-mask po tayo lagi. At lagi nating tipin na hindi lang natin ginagawa ito para sa sarili natin, pero ginagawa din natin ito para sa mahal natin sa buhay at para sa buong komunidad natin. Merry Christmas po at Happy New Year. Mag-ingat po tayo at magpabakuna po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong umaga. Thank you, Yusek Rocky. Maraming salamat. Happy Holidays, Secretary. Happy Holidays. Thank you po. Ingat po tayo. Thank you so much.
At yan po ang mga kwento at talakayang hatid namin sa inyo ngayong araw. Dalangin namin ang ligtas at masaganang bagong taon po sa ating lahat. Makakaasa po kayo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon sa inyong aming mga giliw na manonood. Ako pong muli si Yusek Rocky Ignacio at ito ang Public Briefing #LagingHandaPH. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga liwak pa yung dishwashing liquid, amoy kalamansi 1,000 pesos. What? Kay by Doctor's Fees, tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemonitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklit kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tunay na masaya ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kumpleto at sama-sama ang buong pamilya. Nagmamahalan, nagbibigayan. Siyempre mahalaga rin na malayo sa anumang uri ng karamdaman sa Kapaskuhan. Huwag nating kalimutan yan. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw. SED Panyawan Plus, nagpapalakas ng immune system at mainam sa mga pinahihirapan ng mga sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, rheumatism, dysentery at marami pang iba. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw para siguradong malakas ang katawan pagsapit ng Kapaskuhan. SED Panyawan Plus, gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z. Zipon. Quincentenary Faith Rewind. The Santo Niño de Cebu is one of the best-known images which arrived in the Philippines in a preliminary Western contact with Ferdinand Magellan in March 1521. It is the oldest Christian image in the Philippines. KBP marks 500 years of Christianity and this station.